Kamusta na po kayo mga kapatid? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw pong ito ay atin pong pag-uusapan ang parabola tungkol sa buto ng mustasa at ang parabola tungkol sa libadura o yung pampalsa. At nais kong basahin ang atin pong pagbabatayan sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanatang 13, sa talatang 31 hanggang 33. At ganito po ang ating mababasa. Sa pagpapatuloy, isang talinghaga ang isinalaysay ni Jesus sa kanila. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang buto ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang bukid. Ang buto ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit pagtubo nito, ito'y nagiging mas malaki kaysa alinmang halaman at nagiging punong kahoy, kaya't nakakapagpugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Nagsalaysay pa si Jesus ng ibang talinghaga. Ang kaharian ng langit ay katulad ng pampaalsa na inihalo ng isang babae sa tatlong bakol na harina, kaya't umalsa ang minasang harina. Mga kapatid, Napakayaman po ng mensahe para po dito sa parable na ito o talinghaga. Una po ay ginamit ng ating Panginoon yung tungkol sa buto ng mustasa, no yung tinatawag na mustard seed. At kung titingnan po natin, uh, ito pong mustard seed ay napakaliit lamang na butil. Kung tayo po ay pamilyar doon sa buto ng kamatis, yun po ay maliit na, pero mas maliit po itong butil ng mustasa. Pero ang sabi dito, pag ito ay itinanim, ito ay nagiging mas malaki pa sa lahat ng uri ng halaman. No? Halaman pa lang po. At hindi lamang siya nagiging halaman, dumarating din ang panahon na siya ay nagiging isang puno. At dito sabi nga, ito ay pinagpupugaran ng mga ibon. No, ito po ay isang larawan na napakagandang kung titingnan po natin na itinulad sa kaharian ng langit. Kapag tayong mga tao na ang tingin natin sa sarili natin ay maliit, no? Siguro ang pinakamagandang tanong ko sa inyo sa araw na ito, naranasan nyo na ba na maliitin? Meron ba mga tao na parang uh, ginapakan yung inyong pagkatao? At tingin sa inyo ay mababa. Ang tingin sa inyo ay Walang kwenta, no? walang silbi, walang halaga. Alam nyo, maraming mga tao ang mayroong ganong pakiramdam. Na ang tingin nila sa kanilang sarili ay kawawa. Lalo na kung may mga tao na talagang lait sa kanila. At ito po ay hindi magandang pakiramdam at hindi rin magandang karanasan. At talagang nakalulungkot kapag mayroong mga karanasan tayo na tayo ay minamaliit. Sino ang tao na gusto siya ay minamaliit? Kaya nga minsan, nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi mabuti dahil sa ganong pananaw o pagtingin at pagkilala sa atin. Alam niyo mga kapatid, napakaganda nitong parabolang ito na binigay ng Panginoon sa atin dahil uh, pinakita niya na merong isang klase ng butil na kung titinan natin, halos hindi ito nakikita, hindi pinapansin, napakaliit, no? Pero meron siyang potential para siya ay lumaki at maging dakila. Gusto ko pong gamitin natin na titulo sa mensahe ngayong umaga. Ito pong uh, title na ito. Small and incredible, a potential to become great. Kaya nga dito sa parabula tungkol sa mustard seed ay pinapakita na mula doon sa maliit na butil pwede siyang tumubo bilang isang halaman. At hindi lamang basta halaman, kundi pwede rin siyang lumaki at lumago bilang isang punong kahoy na pwedeng pamugaran ng mga ibon. Kaya nga mula doon sa very insignificant na maliit na uh, butil patungo doon sa isang halaman hanggang maging puno na magkaroon ng pakinabang. Ito po yung... yung larawan ay pinapakita sa atin na kapag tayo ay pinaghaharian ng Diyos, meron tayong potential na binigay niya sa atin ay pwedeng linangin, palaguin ng Diyos para tayo ay hindi na mamaliitin. Dahil hindi gusto ng Panginoon na ang bawat isa na kanyang nilalang ay inaapak-apakan sapagat tayo ay nilalang ng Diyos ayon sa kanyang sariling wangis at larawan. Kaya e napakaganda po nitong parabola ito. Pero gusto kong pansinin natin ang ilang bagay tungkol sa parabola. Maaring nandun tayo sa kalagayan na minamaliit tayo, tayo ay tinitingnan ang mababa dahil nga sa maraming mga kakulangan sa ating buhay. At yaan ay nagpapahayag ng hindi magandang kalagayan natin sa mundong ito. Pero merong pag-asa. Dahil sa parabolang ito ipinapakita na yung pag ng Diyos mula doon sa very insignificant na buhay, no? Yung parang ikaw ay walang pakinabang, ikaw ay hindi mahalaga, ay eh kayang i-transform ng Panginoon yun kung papayagan lamang natin siya na pakialaman ng Diyos yung ating buhay. Kaya nga, makikita ho natin dito, ang sabi nga, yung butil ng mustasa na yan, ay eh, napakaliit. Pero pwedeng maging halaman. At mas malaki pa, ang ginamit dito, mas malaki pa sa ibang halaman. Alam nyo ba ang ibig sabihin nito? Kasi po ang uh, mustard plant ay kinukonsider na isa sa mga uh, wild plant. No? At ang ibig sabihin niya kung wild plant ay kaya niyang i-take over yung mga ibang mga mga halaman na nasa kanyang paligid. pag ito ay parang negatibo, pero kung titingnan natin, kapag pinayagan natin ang Diyos na pakialaman ng ating buhay, kaya niyang i-take over yung mga bagay na hindi maganda sa atin. Kaya niyang unti-unti na alisin yung mga bagay na sumisira sa ating pagkatao Kaya ito po yung isang magandang bagay dito Bagamat kinukonsider yung mustard planta, na isa sa mga wild plants Ang gusto lamang ipakita sa atin dito sa talanghagang ito Ay meron siyang kakayanan na kahit maliit lang ito na halaman Ay kaya niyang itake over yung mga nakapaligid sa kanya na mga halaman at mayroong kapangyarihan. At hindi lamang yon kaya makikita natin dito sa parabolang ito, kung mayroong hindi maganda, kaya niyang i-transform. At kung mayroong maganda na nasa atin, kaya niyang lalupang linangin at pagandahin. Para yung potential na yun, ma-maximize natin, yung potential na binigay ng Diyos para sa atin. Para tayo ay maging Uh, tunay na kalarawan ng Diyos at nagiging kapakinabangan at nagiging pagpapala sa maraming mga tao. Kaya nga ito ho yung message na gustong ibigay sa atin. Ito po ang parabolang ito. At napakahalaga mga kapatid na huwag natin maliitin mismo yung ating sarili. No? Kung yung ibang tao minamaliit ka, iba ang tingin ng Diyos sa iyo. At ito yung mensahe ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kung nakakaranas tayo, na tayo ay Amay uh, may pagramdam na parang hindi ka pinapahalaga ng ibang tao, na nagkakaroon ka ng self-pity, huwag mong uh, panghawakan yon. Lagi mong tingnan na merong pag-asa at ang Diyos ay meron ng inilagay sa iyo. Kung papayagan mo lamang siya nalinangin ng Panginoon yung potensyal na yon na nasa iyo, magkakaroon ka ng pagbabago sa iyong buhay. Mag magiging very significant yung buhay mo. Ano mang yung maliit na bagay na ilalagay natin sa kamay ng Panginoon, kaya niyang palaguin. Tandaan natin yung feeding of the 5,000 na mayroon isang bata na nagbigay ng, kung titina natin, very insignificant yung ibibigay niya na mga pagkain. No? Sabi nga, eh, tinapay at isda. Kulang yun para pakainin, pakainin ang uh, mahigit limang libong tao. Pero dahil inilagay niya sa kamay ng Panginoon, gumawa ng himala ang Diyos. Ano man yung mga bagay na pwede natin ilagay sa kanyang kamay, ito ay kayang palaguin ng Panginoon. Kaya niyang i-transform ito. At mararanasan natin yung talagang magandang plano ng Diyos sa ating buhay. Pero ang malaking katanong nandun, pinapayagan mo ba na pagharian ka ng Diyos? Ibinibigay mo ba yung tingin mong bagay na maliit lamang na may ka? Kung susuko mo ito kapatid, naniniwala ako, na patuloy nating mararanasan yung kapangyarihan at kagandahan loob ng Diyos. Anong sinasabi naman doon sa parable of the yeast? Yung pampaalsa. Konti lang inilagay pero ito ay umalsa. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, kapag ang Panginoon ay inilagay natin sa ating buhay, kaya niyang palaguin yung ating buhay. No? Higit pa sa ating inaasahan. Kaya nga, mga magulang ko at mga kapatid, tandaan natin na kayang i-transform ng Panginoon yung ating mga kaliitan para tayo maging dakila. Dahil inilagay ng Diyos yung potential na yon sa iyo para kapag pinayagan mo siyang kumilo sa buhay mo, kaya niyang itong palaguin at kaya niyang gawin kang dakila. No? para ikaw ay maging instrumento ng Panginoon para sa buhay ng marami pang mga tao. Itong mensahe tungkol dito sa mustard seed at saka dito sa yeast. No? Simple lang ang gusto ng Panginoon. Yung mag-take over siya sa ating buhay. Mula doon sa pagiging useless na tingin natin sa ating sarili, magiging useful tayo sa kaharian ng Panginoon. Sa pagiging insignificant, magiging significant yung buhay mo. Kung dati hindi ka pinapahalagahan, ngayon magiging mahalaga yung magiging role o no, yung papel mo sa buhay na ito. Kaya nga sa gitna ng ating mga pinagdadaanan ngayon, mga kapatid, tingnan mo, manalangin ka sa Panginoon. Hilingin mo, Panginoon, pagharian ninyo ko. Hayaan niyo na anuman yung meron ako na binigay nyo sa akin, palaguin po ninyo. No? minsan naririnig natin sa ibang mga tao na wala ka na magagawa, hanggang diyan ka na lang, no, hindi ka na uunlad. No, huwag po nating payagan na ideklara sa atin yon Ilagay natin sa kamay ng Panginoon yung mga kaliitan na pagtingin sa atin. At kapag tayo nagtiwala ng lubos sa Panginoon at pinayagan natin siyang kumilos at tayo ay nanalig, sumunod sa kanyang kalooban at pinayagan natin na tayo ay kanyang pagharian, makikita mo na from being small, ikaw ay magiging incredible. Kaya nga ang ibig sabihin ng incredible, ibig sabihin niya na ni eh, magiging amazing yung buhay mo. Magkakaroon ng mga signs and wonders na parang hindi parang katakataka na ito ay mangyari sa iyo. Pero hindi imposible dahil walang imposible sa Diyos kapag ibinigay natin yung ating buhay para kanyang pamahalaan at siya ang maging Panginoon at Hari ng ating buhay. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ang Banal na Espiritu. Amen.